Okay, luto na yung ating natatawa ko. Daing na push it. Push mo yan na maging pusit. Kaya daing na push it. Ayan. Tikman natin. Wala akong idea kung anong lasa nito. Naisip ko lang to kaninang umaga. Ayan, naihaw na natin siya. Hindi ko siya masyadong tinusta kasi dry na siya, diba? Dahil trinay natin siya. Baka naman sobrang dry. So, total of 5 hours natin siyang nilagay sa initan. Sausaw ko siya sa suka. My God. Magugulat kayo sa lasa. May similarity siya sa daing na pusit na inihaw. Sarap. Try ko siyang hindi sausaw sa suka. Dapat pala yun yung una kong ginawa. Tinikman ng walang suka. Try natin ng walang suka. Sarap. Huwag nyo ihaw masyado yung nori. May part na mapait. Pero yung part na hindi masyadong naihaw, yung sakto lang. May similarity sa pusit. Tapos hindi masyadong maalat yung ating gawa. Di ko sure kung dahil ba hindi ko minarinate ng matagal. Pero gusto ko siya ng ganito. Ayoko naman yung OA sa alat. Sarap na. As in, may similarity siya sa pusit. Ang tagal ko nang hindi nakakain yung inihaw na pusit. Na daing. Pag ganito yung alat niya, mapapapak niya siya. Kahit walang suka. Kaya masarap din siya may suka. Sarap. Yung texture ng ating king oyster mushroom, may pagkapusit talaga kahit dried siya. Ang galing. Napaka-versatile ng king oyster mushroom. Natutuwa ako sa kanya. Kain tayo. Pinawisan ako. Nag-ihaw kasi tayo, diba? Sarap.